Ayan. Ayan na. Natawid mo ah. Parang gumaganon siya. Hindi, sige. Ihangin nga eh. Okay, thank you. Oh, kaya pa. Isa pa. Babalik ka talaga niya, hindi ka naman maligo, di ba? Parang gumaganon Ate, siya. kami kawawa sabay-sabay mo. Nagtitindag ka kita. Ay, ito pa! Parang na ganun lang siya ng hangin. Yun. O, see? Tatawid natin. O, picture! Tingin ka sa ano? O, 1, 2. Yun.